Kim Chino! Kimchi Chino! 오빠. At nagbabalik ang spicy opa mo sa radyo na si Kim Chino na talaga nga namang gusto kang tratuhin ng tama. Huy! Kung hindi kayo endgame ng jowa mo ay tayo ang magta-try, trial and error. Huy! Siyempre, balik Chinitok sa tayo, mahal. Usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo. At di ba nga sabi ko kanina, ibibigay ko ang 3 signs na siya na talaga ang endgame mo. Wow! Recap na tayo, mahal. Sabi ko kanina, una, endgame mo na siya kapag pareho kayong at peace. Diba? Hindi lang masaya pero may peace of mind. Yung hindi na kailangan ng pag-overthink, yung payapa, kalmado ang relasyon nyo kasi pareho kayong secured sa isa't isa. Hindi ka napaparanoid. Talaga nga namang may assurance at talagang ikaw lang ang nagpapatibok ng kanyang puso. At ikaw at siya naman ang nagbubuka ng iyong ano ba binubuka? ng iyong puso rin. Talaga nga naman baka endgame na kayo niyan. At ang pangalawa naman, sabi ko rin kanina, endgame mo na siya kapag kahit nakita mo na ang pinakapangit niyang side, pinili mo pa rin siya. Ayan yung sinasabi natin na you are loving his or her imperfections. Na kung saan kahit ang baho ng hininga niya, kahit maitim ang kanyang budhi at talaga nga namang minsan amoy panis na laway siya paggising, pinili mo pa rin siya, minamahal mo pa rin siya at ganun ang ginagawa niya, ay endgame kayo niyan. Wow, talaga nga namang nakakainggit ano. Wala pa kasi ang ka-endgame. Pero kapag nandyan na yung treatment na ganyan, it's acceptance, mahal eh. Acceptance sa kung ano yung kaya mong ibigay at kung ano ka as a person. Ang sarap nun. Hindi mo na kailangan magpanggap. Hindi mo na kailangan mag-best foot forward kasi alam mo sa sarili mo na kahit anong mangyari, mahal ka nung taong yon. That's a love and that's an endgame sign. Wow. At ang pangatlo naman, mahal, pangatlo't panghuli, siya ay endgame mo na kapag may plano na kayong pareho for the future. Diba? Ang sarap kaya magmahal ng taong sinasama ka sa plano. At yung taong merong plano mismo. Kasi mararamdaman mo yun eh. Kapag yung jowa mo walang plano. Anong patutunguhan natin? Diba? Hindi lang yung puro sana at balang araw. Talaga nga namang napag-uusapan nyo na ng seryoso na kinabukasan, isang araw, kailangan natin bumuo ng pamilya at kailangan meron tayong pera. Diba? Ang sarap magjowa ng merong patutunguhan. Ang sarap ng relasyon na may patutunguhan. Yung makikita mo na ay willing siyang gumawa ng pamilya sa akin. At yung finances natin ay talaga nga naman pagsasama-samahin natin para maging successful ang relasyon at para sa future na magiging anak natin. Yan yung mga bagay na wala sa ex ko. Huy! Diba? Ang sarap kayang pumasok sa relasyon na kasal yung patutunguhan. And speaking of kasal, kung gusto nyo ng venue, ay pumunta kami sa San Rafael River Adventure. Ang ganda ng lugar. Nag-team building kami ron. Pero aside from that, ay sinasabi ko sa'yo, mahal, pwede rin daw doon yung wedding at proposal. Kaya kung gusto nyong i-check nyo sila sa kanilang FB page at social media. Ang ganda at smooth ang biyahe, ang lapit sa Manila. Kaya go na kayo sa San Rafael River Adventure, hindi kayo magsisisi dyan. And syempre, speaking of endgame, mahal, kung nakita mo na yung 3 signs na yon sa relasyon mo, might as well
Congratulations. Inggit si Kim Chino. Congratulations kasi nakikita ka niya as partner talaga at makakasama pang habang buhay. Ayan sana sa Chinitox topic natin tonight ay naliwanagan ka. Anyway, mahal, magpapaalam na si Kim Chino. Maraming salamat. At syempre ako to, ang Spicy Opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Ako to si DJ Kim Chino. Susunod na po sa akin, sina Rocky Terra at Titan Jello sa kanilang programang Rocky's Secret Files with Jello. Kaya mahal, manatiling nakatutok dito lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.